Hi guys, it's me, Alex. And today, currently here at Kickstop. Hi guys! I'm against the light siya, super kayos. No, so siya kayo. So na siya guys. Di ba nasa base kaman to? Karoon, kaya kaano na siya. Tinuod na siya, magsamyang ko. Saan na siya ate? Carbonara na samyang. So laban na ni, bakala na ito magsingot-singot na after. Laban lang, no? So, ready mo pinat na, paluto na nila. O siya, binuang guys. Tinod na na. Ha? Diba ate? Kaya siya nagkikawa sa counter. Paluto na ko. So guys, ano na siya? Gawin na lang ko sa food. Laban lang tan. No, hadlok ako magsamyang. Kasi para sa si Oxday mo. Lagi ka na siya sama. Ay, by the way, nakikabisita. Piusod na ako. Nara siya, oh. Shupadi. Ay, against the light na siya, dahil. Attitude. Pretty. So, muna siya, guys. Ang samyang. Samyang tatag. Ito carbonara. Kamusta na namin siya ron? Delicious scam. Delicious scam. Samyang na dyan siya, ate. Start ako. Kamusta ka? Ay, sayang. Wait lang, sayang. Laban lang, no? Nanawag ko sa mga kaparintihan ako. Nakamaunsa kay ko, ani. Kabalo na kamuna siya mulukat sa mga kuwan, ha? Kamu diyang libutang sa listahan. Intellicare o uban pang mga kuwan, PhilHealth. Kamu na ikuha tao na looy mo. Mahadlo ko dahil, pero what we choice? Kaya pala mga kulat ako matong discount good. So, ready na? In 3, 2, 1, challenge ko. Raban na. Ako ko na-order. Kasi ako nakaday. Oh, hanggang siya ko siya doy, pero yun sila kakuhan. Start. Hang siya, pero hindi pa siya tanto halang pa kayo. So, wala siya. Laban lang ta. Kamay pa siya, ito siya lang. Ito siya halang, sis. Ito siya halang. So ano siya guys? Ano siya ako ang gikaon guys kami? Samyang. Na carbonara. So, ito siya halang guys. Gabi ang kaya siya nako. Akit-akit siya gamay. Ngayon natin. Guys, halang-halang kamay siya. Kamay siya halang-halang. Pwede ba na kita? Kaya ra, pero gisingot ko guys. Ang halang niya nasa dila, gamay. Pero mahanginan siya mo siya. Guys, kamay na lang siya guys. Ay, binuha. So, kalau siya kita halang-halang mo last na pagpisa pa lang siya guys. Last 2 ako na lang. Ilong, ubos rin. Sa last part na ang kuan. Bisa na kayang kuan, haya kang background no, murag sama na ako sa kuan, murag wala kuan na. Well, ano siya right guys? Ay, busog dahil. Busog! So, o siya guys, salamat sa lantaw. No? Bye-bye!